Kasintayog ng lipad ng saranggola ni Pepe kung ako'y mangarap. Bata pa lang ako, bukang bibig ko lang kagustuhan kong maging isang inhinyero. Tanda ko pa ng pagpuri ng itay sa mga guhit kong bahay na hugis parisukat at bubong na patat sulok. Di nalalayo ang itsura sa aming munting tahanan noon. Walang buwang, walang kaalam-alam sa mundong naghihintay sa akin sa likod ng ilusyong hinulma ng mga salita ng aking mga magulang. Ngayon, mag-isa akong nakipagsapalaran at walang tiyak na paroroonan. Di alam ang dulo sa rutang tinutumbok ng biyaheng bilang lang ang nakakatagal. Ang alam ko lang, dito ako dinala ng pangarap ko. Saksi ang bawat baitang ng hagdan sa pabigat na pabigat kong hakbang. Hindi naging madali para sa akin ng mga naunang araw sa kadahilan ng bago lang din ako sa pinapasukang unibersidad. Dumaan ang isa, dalawa, tatlong linggo. Dahan-dahan kong sinanay ang sarili sa bagong paaralan. Sabi nila, mahirap kung wala kang kaibigang kakurso sa kolehiyo. Buwan din ang tinagal bago ako nakabuo ng maliit na grupong inakala kong magiging katuwang ko ng matagal. Di namin hawak ang aming kapalaran. Ang alam lang namin ay may iisa kaming pangarap na tinutumbok. Kung sino-sino sa amin ang magtatagal, walang nakakaalam. Normal lang na may makasalubong kang senior na walang dalang bag maliban sa bitbit nitong nakatuping notebook. O sadyanteng nakataas ang kilay na nagre-review habang naglalakad sa koridor papuntang exam hall. O kaya yung mga retakers na nakakamot sa ulong nakatingin sa nawastong mga exam papers. At may mga regulars din na madalas nakasalamin na kala mo weights ang buwat-buwat sa dami ng libro. Normal lang din na kapag papasok ka ng classroom, walang babati sa'yo dahil nakatingin ang lahat sa kanya-kanyang mga reviewers. Nasanay na ako sa ganitong routine araw-araw. Siyempre, hindi mawawala ang takot bilang isang freshman na bago pa lang sa ganitong kultura. Ininda ko ang ganong sistema ng ilang buwan hanggang matapos ang unang semester. Hindi madali. Madugo ang bungad sa akin ng buhay kolehiyo. Idagdag mo pa na malayo ako sa aking mga magulang. Minsan, nakalimutan ko nang may naiwan akong pamilyang malayo sa akin na naniniwala at umaasa sa akin. Ginawa ko iyong motibasyon para mas pag-igihan pa. Mabilis ang takbo ng oras, lalo na sa kursong kinuha ko. Aabot ka sa puntong parang isang tulog lang ang Sabado at Linggo. Linggo-linggong may pasulit, minsan bokya, minsan tamang kalahati lang. Kapag sinwerte, minsan lagpas sa inaasahan mong marka. Nagtuloy-tuloy ang ganitong siklo hanggang sa natapos ko ang semester. Nagpadala agad ako ng minsay kina inay at titay na pasado ako. Pasado pa ako. Sa katunayan, kami lahat sa aming nabuong samahan ay nakapasa. Bilang regalo sa aming mga sarili, hindi muna kami umuwi sa kanya-kanya naming mga pamilya. Gumala kami ng gumala hanggang sa nagsawa. Wala kaming ibang inisip kundi ang magsaya at bumuo na masasayang alaala sa labas ng paaralan na ngayon lang namin malayang magagawa. Hindi na muna namin inisip ang mga kaharaping problema sa mga susunod na taon. Inisip namin na kahit ngayon lang, kasiyahan muna namin ang iintindihin. Sabi tayo guys! To place me.
become who we are to know. We just gotta let it go. We just gotta let it go. So I'm coming home to you. Nang mga sumunod na semester, unti-unti akong minulat ng mundong pinasok ko. Akala ko, kapag nasimulan na at nakasanayan ko na, tuloy-tuloy na yon at kakayanin ko rin. Kakayanin din namin. Ngunit gaya ng kaping tinitimpla ko sa bawat gabing ipinagpaliban ang pahinga para sa mababang marka. At sa maling akalang ito'y mapait lang sa umpisa, ito'y may ipapait pa pala. Sa bawat punit ng pakete. Sa bawat ikot ng kutsara. Sa bawat higop at inda sa mapait ngunit nakakaadik nitong lasa. Hangad ko na sana'y magbunga ang gabi-gabing pakikipagpatintero sa mga linya ng aking kwaderno at pakikipagpuno sa mga numerong binigkisan na mga letra. Walang araw na nagdaan na hindi ko kinestyon ang aking kapasidad. Hindi ko rin maiwasang ikumpara ang aking sarili sa iba. Nasa 3rd taon na ako, irregular student. At lagpas na sa bilang ng aking mga daliri ang numero ng mga nagsilipatan ng mga kurso. May iba na tumigil lang muna upang maghanap ng trabaho. Ako man din ay napasubok na rin sa pagpa-part-time para may pantusto sa sarili ko. Hindi na kasi ganun kalaki ang napapadala ng inay. Minsan nga'y wala. Gawa ng sakit ng itay, na balita ko'y palalala ng palala. Nasa punto na ako ng buhay ko na gusto ko na lang sumuko. Nakakadismaya lang kasi madadagdagan ng isa pang taon sa kolehiyo at di ko na alam kung kakayanin ko pa ba. Ang mga dati kong kasamang mag-review ay isa-isa rin humiwalay sa grupo. Isa sa amin nag-graduating na at iba na ang mga kaklase ngayon. Yung isa na may napilitang magtrabaho sa construction dahil nakabuntis daw gawa ng kalasingan. Tumigil na rin ang isa at pinasok na ang pagko-call center. Thank you.
pasensya na po. Hindi ko man lang kayo nakita bago ako na maalam. Marami akong hindi nasabi sa inyo, kaya idadaan ko na lang sa sulat. Nalulungpo ako sa droga. Sabi ko, isang beses lang. Ngunit, nagtuloy-tuloy po iyon dahil sa kapalit na pera. Di ko po masabi sa inyo na kinakailangan ko ng pera dahil naputol ang scholarship ko. Kinailangan kong kumayon. Nag-aaral sa umaga, nagtatrabaho sa gabi. Iniisip ko ang kalagayan niyo na hindi sasapat ang kinikita niyo sa gamot pa lang ng itay. Huwag niyo po sanang sisihin ang mga sarili ninyo. Kasalanan ko po na humantong sa ganito. Patawad po at hindi ko natupad ang pangarap niyong magkaroon ng anak na inhinyero. Pangarap sana natin tatlo yan eh. Kaso, wala. Nilabanan ko po, Nay. Tay. Nilabanan ko para sa inyo. Paumanhin po kung hindi ko kinaya at humandong pa sa ganito. Tay, magpagaling ka na. Kailangan ka ng inay ngayong wala na ako. May naipon po ako sa bangko sa gabi-gabing pagtatrabaho ko dahil alam kong kakailanganin ninyo yun. Hindi yun sapat na kabayaran sa lahat ng nagawa nyo para sa akin. Pero sana, proud pa rin kayo sa akin dahil sinubukan kong harapin ang hamon ng buhay ng mag-isa. Hindi nga lang kinaya. Huwag nyo po sanang pabayaan ang mga sarili ninyo. Tay. Babantayan ko po kayong mula sa itaas. Mahal ko po kayo. Paalam. Kaya ko, kakayanin ko.